evening sa lahat ng mga kasama natin sa ating uh, devotions every uh, night every evening from 7 to uh, 8 hanggang Friday at uh, we're almost through with our uh, series on the seven major worldwide judgments that God has scheduled from the time Eve and Adam and Eve were expelled up to our present time may mga natitira pa ng mga judgments and that's what we're going to cover tonight. Let us open our uh, devotions by singing uh, our song tonight, our hymn. Charisman natin sa mga panahon na ito. Daladala natin ang Ibanghelyo. At uh, it's just like carrying the cross or going to war with the banner, which is the cross. Manalangin po tayo. O Diyos, at ama namin na nagbigay sa amin ng buhay at ng second life sa pamamagitan ng kamatayan at paglibing at pagkabuhay muli at pag ng aming Panginoon sa so Kristo sa langit upang magiging aming tagapagitan between you and us so that kahit na sa panahon na ito ang aming kasalanan ay napatawad na ay uh, mayroong kaming kasiguruhan na there will come a time when out of this world you are going to take us too to be with thee after our resurrection and also our after the rapture so thank you father because we can continue to study your word freely In our country and around the world, kaya habang may panahon pa, we consider this opportunity as greater than what we ever had done before. Through uh, you, have done before through us, aming mga corporate worship services. And so we thank thee because even during this period of uh, pandemic, your word is not chained. Hindi siya hindi ito na pipigilan. And even right now, we are seeing the effect. of uh, this privilege that you have given us we thank thee for all the resources that you have given us so that we can continue even though uh, people are scared about the end of the world we are not because we know your schedule and uh, your redemption program as well as your judgments for the whole human race and also for the world ay nalagay mo sa banal na kasulatan and because of it We know where we're going and we know our future because our future is in your hand and we know who you are. In Jesus' name and in the power of the Holy Spirit, we pray. Amen. Okay, sa so ngayong gabi, patuloy natin ang ating pag-aral. At ito po ay ang uh, Gog and Magog ngayon ng ating pag-aralan. Uh, kunting review lang. The lifespan of human life after the flood, huh? after the flood. Uh, the lifespan of human life had drastically reduced from more than uh, 900 years in the average to more than, uh, to less than 100 years in fact uh, even uh, during the time of moses nasabi ni moses that man's span of life is 70 years and uh, nasabi niya na sa kanyang kanta doon sa sa sam 90 the days of our years are 70 years and uh, uh, peradventure you reach 80 mm. for score or even more then those years are going to be lived in uh, pain and probably in sickness and uh, in uh, uh, pain and sorrow <laughs> Dahil uh, marami raminang sakit. Uh, so Nagbago na rin no oh, since Noah's time up to now. Had also changed to what it has been until now as climate. Kung ano ang ating climate ngayon, ganun na yung climate 4000 years ago sa panahon ni ni uh, Noah paglabas nila doon. And so there's no reason why people should worry that the end of the world is going to come in our times because earthquakes and hurricanes and tornadoes, volcanic eruptions, dis diseases and famines and crimes. Had been increasing in intensity and frequency ever since. Uh, simply, you can expect that because there is also a large or a very fast increase in population explosion. And so, and population explosion is already a good proof that this world can still support life uh, up to 100, <laughs> not very much beyond that. So, our God is still in control. It's been more than 4,000 years from Noah's time, but there had been no worldwide judgment that God has poured on us, humans on the earth. Human population had been increasing at the rate that is scary. That even now, this COVID-19 and other variations of this uh, pandemic that may follow, kasi sabi nila, mayroon naman bagong mga strains. It cannot destroy man on earth until God himself will do it. Just lang ang maka wipe out ng kanyang nilikha. Hindi lang tao kung hindi lahat ng mga material na bagay na kanyang nilikha. The end of the world. Now, these statistics ay nakuha natin ito sa mga kinakanta ng ating mga hymns noon. We have some Uh, inspirational songs that had been written and one of those that I remember when I was still in elementary uh, is the song 100,000 souls a day are passing one by one away in darkness uh, dark and gloom uh, yun ang sabi ng kanta na yun and that is based 120,000 souls that's based on the uh, estimate also of the UN and world organizations Uh, mga, ang World Health Organization, ang namamatay. Karami na namatay and for all that reason. And maybe today, there are more than half a million people who die every day. And yet, the world's population still increases in uh, spite of all calamities and epidemics including COVID-19. So the church AIDS had been on uh, patuloy for almost 2,000 years. And we are still committed to fulfill the Great Commission. The Great Commission until the rapture. Yan ang ating commitment. Ano man ang mangyari between now and the rapture, we should not let uh, off. Ha? Wag natin pigilan at wag natin tigilan ang ating commitment to go into all the world and preach the gospel. At sa ngayon, ay lalo tayong may pagkakataon na maabot ang buong mundo dahil sa internet. And so, sa atin na lang yan, kung uh, atin sa bayan, ang ginagawa din ang kalaban because, simply ang kalaban, mas, maraman, mas marami sila ang nag-uupo sa atin tinuturo. And uh, maybe for every truth that is broadcasted, there may be a hundred other uh, false teachings that are competing. But if God is with us, then who can be against us? The end of the world is not going to happen in our time. Two more dispensations are coming. And three more world judgments are scheduled in Scriptures after Armageddon. So, makita natin ang schedule ng Panginoon dito sa judgments ay uh, may from Armageddon up to today. Hmm? Uh, from Armageddon up to, ano, uh, from, uh, I mean, from uh, from the rapture. Hmm. So, from the rap, no, wait a minute, seven years lang. Mm. Uh, after 1,000 years from Armageddon, tama, after 1,000 years from Armageddon, you will have Gog and Magog. Mm. And that is in Revelation 27 to 8, at isa, isa natin ito tonight. Then you have the Great White Throne Judgment, which is almost at the same time. Doon yan sa dulo ng millennial reign. And then the melting of the whole created material universe. And that will be the end of all creation that is material. Ang matira na lang yan ay ang mga spiritual creation, the invisible creation. And then that will include, ang matira na lang dyan, yung eternal God. And then you have the everlasting angels and also the everlasting humans. And two human beings are going to be everlasting. Kahit yung kanilang Uh, ah, kahit ang mga believers, they are going to be everlasting also. Kaya lang everlasting away from God. And then those who are with God would be everlasting with God. Kaya ngayong gabi ay ating pag-aralan ang panglima na worldwide judgment and that is Gog and Magog. And this will involve only, huh? this will involve only the mortals, humans, mortals in the millennium. Hindi na sasali dito yung mga resurrected saints from all uh, dispensations na binuhay na ng Panginoon at binigyan na ng pagkakataon na mag-enjoy ng reign ni Jesus Christ as kings and priests with Jesus Christ. At yan ay prophesied. At iba ito ha, itong Gog and Magog dito, iba yan sa Gog and Magog sa Ezekiel 38. Ang ating mga Bible scholars are uh, uh, struggling with uh, who what what is the Gog and Magog in uh Ezekiel 38. It cannot be this one because this one will involve uh, all the angels that have fallen. Kasi sila yung maghikayat nitong mga tao eh, the mortals in the millennium na hindi ligtas dahil sumusunod lang dahil takot. It's not faith. Again, faith pa rin ang inahanap ng Panginoon sa mga tao na dadami at magtagal ng buhay sa millennium. so, it's it's only uh sa description ng Gog and Magog doon sa Ezekiel 38 ay uh, malaki ang ano doon, it could be a many wars of the Jews that are uh, listed by Josephus. And I think you, we can find uh, some wars doon dahil kadami that probably will fit that. Or itong war na ito, uh, it cannot it cannot possibly happen in our age because towards the end of the age, will the whole world will unite. Hindi na wala na gera. Wag unite ang uh, buong mundo under uh, gina, ano including Israel. Sasali na yan sila sa unification na yan. Okay, so basahin natin ang Revelation 27 because this is the schedule of God for the Gog and Magog. Uh, ang involved dito ay ang lahat na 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 mga mortals during the 1,000 years of Christ. Nang pinakawalan ito si Satanas at ang kanyang mga kasamahan out of the bottomless pit kasi ubus to sila eh. When the thousand years are expired from the time Armageddon, ended and then Jesus Christ uh, from the battle enters the 1000 years reign at napansin natin na sa si Daniel ay nakalagay doon na mayroong 75 days after Armageddon 75 days ay na identify ni Daniel uh, sa kanyang last few verses ng kanyang Daniel chapter 12 na uh, 75 days. Blessed are those who reach 75 days after the tribulation period. Kasi they will enjoy hmm, they will enjoy uh, the millennial reign. Of course, ang uh, naprofesay doon na millennial reign ay hindi pa nangyari yan. It's still going to come after Armageddon. So, future pa rin ito when the thousand years are expired, Satan shall be loosed out of his prison. Bakit? Is a verse 2 ay nilagay siya doon sa bottomless pit. Hmm. Many interpreters put this. Ito daw ang kalbaryo ng si Jesus na pako sa cross. Then the head of Satan was bruised and he is as good as being put in prison because his activity is going to be stopped or reduced. Ah. Huh. Nat totoo ba yan? Na si Satanas wala na kapangyarihan after Calvary? Eh anong kahulugan ng sabi ni pa, we are not we are not fighting or wrestling against warrior soldiers against flesh and blood but against principalities and powers Ephesians 6. So hindi yan ano, ito this is future. The thousand years is literal. And of course ang, ang araw dyan ay 360 bis-na 365 because that is God's prophetic and redemptive calendar in Daniel and Revelation. Okay. And pagka-release sa kanya, paglabas niya doon, and we can assume that when Satan is released, Abaddon will also be released and Satan's group uh, will be released pagkatapos Abaddon's group will also be released. Kasi maiwanan yun eh. Hindi na sila balikan ng Panginoon sa bottomless pit. At makita natin dito sa Gog and Magog, lahat na angels are going to be put into the lake of fire. Hindi nga si satanas lang. Hmm? And so by implication, and in uh, if you have a uh, theological uh, interpretation, and also uh, implication and logical conclusions, malaman natin na ang tinapo ni Jesus dito sa Gog and Magog ay hindi lang si Satanas. What are you going to do with all the angels that have fallen? Are you not going to put them in the lake of fire? Sila nga dapat ang ilagay doon eh, Kasi sabi ni Jesus, the lake of fire is prepared primarily for the angels who fell. Not ang tao ay ilalagay na lang doon dahil nagpa-adapt sa kay Satanas sa kanilang pagreject sa ibang helio na patuloy sila na nagiging under the bondage of satan because as soon as man uh, reaches the edge of accountability it surely will come out that he is totally depraved and his only solution to total depravity is the gospel of christ so ang gagawin naman sa bawat dispensation ang panginoon nagbibigay ng pagsubok at sa bawat magsubok, most of the people in the world, if not all, mm, are going to follow or going to disobey God. Piro mo yung percentage lang na tingnan natin. When Adam and Eve fell, the whole world fell. There was nobody who was who did not who, were, who was not condemned. Dahil ang physical death at at uh, spiritual death began with with Adam and Eve. They were still alive spiritually dead. And then later on, 900 years later, sila namatay naman na physical. And so, ang, ang gawin dito ngayon ni Satanas, pagpalabasin siya, can you imagine the number of them? Hmm. If man's population during the millennial reign has increased to 100 million, easily, easily, kasi konti lang ang mamamatay doon, eh, yung open rebellion lang. When you are openly rebelling against the laws of the kingdom then Jesus himself is going to execute you. That penalty ang ipataw ng Panginoon doon sa lahat na openly rebellious. But as long as they are like Judas who seem to be a believer they are not going to be judged until the final uh, uh, the final test is going to be given. Okay, ang test para sa kay Judas was the crucifixion of Jesus Christ. That is where he uh, he decided to leave Jesus Christ and betray him. And Therefore, lumabas ang kanyang tunay at the end. Ganon din ito ang sa ten, sa 1,000 years lalabas din yung tunay na mga mananampalataya sa kay Jesus at yung mga sumusunod lang dahil takot, uh, fear. And uh, I think marami yan sila dyan. they are going to be more in number than those who, have, who are going to live in faith which are in the four quarters of the earth kaya hindi yan hindi natin uh, matawag yan na yung Gog and Magog sa ano eh, sa Ezekiel 38 in the Gog and Magog in Ezekiel 38 are only the northern middle east countries Hmm. Ang Middle East, nga sa North lang. Hmm. Kaya Gog and Magog, galing sila sa North. But this one is from all North, South, East, West of the world. Hmm. to gather them, together to battle ha, ang kanilang kalaban dito. Ay hindi ito Armageddon, ha? Armageddon tapos na. 1,000 years before, may Armageddon. Ngayon, dumami naman yung mga tao sa mundo And if there is going to be very little death, kasi it seems that there are no more plagues, there are no more famines, there are no more typhoons and hurricanes, volcanic eruptions and all of this, ay hindi natin nakikita sa millennium. The millennium is going to be a different world, new heavens and new earth, ang ilagagawin ng Panginoon, new climate and new situation in the world. Even man's condition is going to be different. So, and, and description dito, after Satan has been kept for one thousand years, and after man had been under the peace and prosperity and just justice uh, and righteousness under Jesus Christ, it is still very clear that most people in the millennium, after enjoying God's grace and mercy and all of that. Will still go back to his old nature. At ito ay malungkot, because katulad nyan ang sabi ng ano? Eh, can a leopard change his spots? Or can a tiger change or remove his stripes? Hmm, hindi malisyon. Or can a zebra remove his black and white stripes? Ganon talaga, ang tao na natural will always be a natural man. And a natural man, according to First Corinthians 2, receiveth not the things of God. Because the things of God are received with the help of the Holy Spirit. And unless there is Holy Spirit, there is no way a man can be born again. And so, ang number dito is they... Home is as the sand of the sea. Biro mo yung kadami-dami na yan? Pagkatapos, ito pa. So they went up on the breadth of the earth and compassed the camp of the saints about. Now, saan ka nangyari? Saan nangyari na ang buong mundo ha? saan nangyari? Ang buong mundo ay nagkakaisa sobra pa ito sa Armageddon. Because ang Armageddon, ang mga sundalo lang, 200 million ang nakapunta sa Megiddo. The others died and were slain by Jesus Christ when He came, when He went according to the last verse of uh, Revelation 13. Ang remnants na may mga 666 ay pinuntahan pa ng ating Panginoon kasama na ang mga galing sa langit na army nga hindi naman army yun eh. They are the frontliners to rescue. Uh, Yun ang uh, mag-rescue sa mga iwanan na buhay. Kasi hindi nila alam kung sinong patayin eh. That's why they did, God did not allow any angel or any human to kill because only Jesus Christ knows who to kill and who to uh, allow to survive. It makes sense in theology. It's a biblical truth. Life and death belongs to God only. Hmm. And that is a truth na atin napag-aralan dito sa Banal na Kasulatan. So, uh, ang lahat na, ma, ang, uh, mga tao na pinatay ng Panginoon doon sa Armageddon ay ang mga hindi man ng palataya. Ganon din, ito sila lahat because they are going to attack the camp of the saints. At alam naman natin na ang camp ng saints is going to be led by the Lord Jesus Christ. It is needless to say nga itong war na ito is going to be fought by arms. Kaya minsan may nakita ako na mga komentary nga may mga armas pala naman ulit dito na magbalik. Akala ko ang mga lahat ng mga armas nga may natira ay talagang ginawa na lang na ano, mga plowshares or ginawa sila nga agricultural implements because there is going to be no more war. If the war is going to be done, it's going to be a war between God and Satan and mortals. At ito na yung war nga kahit ang espiritu dito ay talagang maparusahan na. Kasi hanggang ngayon, hindi pa yan napaparusahan yung mga anghel eh. they are not going to be yet put in the lake of fire even though the lake of fire according to Jesus Christ was specially prepared for them for the devil and his angels so itong nangyari the fact that they encompass the camp of the saints is telling us here the overwhelming majority of the world under the rule of the king of kings and lord of lords Jesus Christ when the devil is released is still going to be the overwhelming majority of the citizens of the Empire of Israel. It's almost the same as in any judgment that God has given. Almost the same. Under Noah's flood, only eight. In Armageddon, there is. the Armageddon, then the infants, the innocents na iwan. Ha? Samantalang sa flood, asang inusinti, napatay. na patay. Walo lang ka-adults ang nabigay doon, ang naiwan doon. So, hindi natin pwede na itong mga judgments are crossing over or are mixed together. Kaya nilagyan ng Panginoon ng schedule ito para na maturuan tayo at matulungan tayo na hindi tayo magpa chamba chamba lang kung ito ay kailan. And we are going, we have seen this very clearly. As God has revealed it to us. Okay. And the devil, in this conflict, na paligiran, ibig sabihin sa karami nila, na napaligiran nila hasta si Kristo, pinaligiran nila, grabe. Huh? That is how, that is how humble and loving the Lord Jesus Christ. Hindi siya ang naganoy, hindi siya ang Nag-atake sa kanila. Sa, sa Armageddon talaga. Siya ang, nag, siya ang naghintay na dumating. And then, pagkatapos ang natira, ay pinuntahan niya pa to every country. Ito hindi na eh. God did not, or Christ did not have to go from one uh, assigned country to another. Sila kasi ang, dum, ang ano eh, sila ang nagpunta doon. Uh, this is bigger than any army that was ever assembled in the history of humankind. kaya the devil that deceived them doon na hinuli. so ang Gog and Magog which is a battle between the saints and Jesus Christ. biro mo ang saints ang uh, ang uh, ang uh, saints nga mga resurrected na hmm? at sa kasi Jesus Christ nga resurrected na and then a few mortals nga talagang nanatiling tapat ha, ah, na hindi nagpa-deceive. Iba ito na grupo kaysa sa yung natatakan ng 666. Tapos na yung tatakan sa 666. Ito mga ito, wala na ito tatak. Ha? Ah, pinakita na talaga nila kung sinong kakampi nila. At Christ, is very, it's very clear here that they are identified by God. And so, hinuli muna ang ila leaders, hmm? Pagkatap ang ano pala ang uh, una dito sa 9 is fire came down fra from God out of heaven and devoured them Sino ang na devour ng fire uh, ng uh, fire dito ang din devour ng fire dito ay yung mortals Because ang fire na ito ay hindi yan maka devour sa kay Satanas Hmm? hindi yan maka devour kay Satanas Ang i-devour la ng uh, ano dito ng apoy ay yung mga mortals The same as the mortals in Armageddon Hmm? pwede sila patayin physically. And then also spiritually. Ay sila, lahat yan sila. So if the fire came down from heaven and cremated all the those that had been deceived, that means right away, instantly, their souls and spirits also were cast into the place of torment. Hindi pa sa ano ah? Hindi pa sa ano, hindi yung didiritso sila. Ang dinritso dito sa impyerno ay the devil at saka yung lahat na mga kasamahan niya. Inabanggit e pa dito na 1,000 years previous to this, ang doon na yung false prophet o hindi nakalimutan ni John yun. Kaya sabi niya rito, itong Gog and Magog ng mga anghel ay tinapo na rin sa Lake of Fire and then John said that John has not forgotten that in the previous chapter, The false prophet and uh, and the antichrist the beast the antichrist and the false prophet are already in torment day and night forever and ever and they began their torment 1000 years ahead of those that were resurrected from the place of torment and also ahead of the devil himself So kung tingnan natin ang laman pala ng impierno According to the chronology of uh, John is ang una doon after uh, during Armageddon sa end are the antichrist and the false prophet and then 1000 years later the devil and those that deceive the mortals on uh, uh, in the millennial reign and then after the great white throne ay tinapon rin ang lahat na unbelievers doon na galing sa place of torment so that will bring us to the sixth world worldwide judgment. At ito ay ang great white throne. Ang tawag nito, iba yun eh. Ang judgment seat of Christ ay hindi natin nilagay dito because that is a rewarding of the saints. Itong great white throne is the separation of the saints and the and the unbelievers that they are going to be separated forever and ever. Kaya ito yung hukuman dito na ito yung maglabas kung sino talaga sa lahat na nabubuhay, spirits and humans, ay ang hiwalay na sila for ever and ever. So this is the final separation of all resurrected unbelievers. Saan sila lahat manggaling? Lahat na unbelievers, according to the Bible, will have to pass through the place of torment before they ever get to the great white throne, where they are going to be sentenced to eternal lake of fire, which is the second death after the great white throne. So, klaro na nilagay ng Panginoon dito. Kaya wag ninyo sabihin na yung Luke 16 ay parabol. It is a historical and it is a, it is a uh, Uh, truth that Jesus has put when he was still an Old Testament prophet. Kasi si Jesus was an Old Testament prophet. And in Luke 16, kanyang gin prophesy. he preached about this place of torment and he also talked about the Abraham's bosom, which is another prison. Kaya lang, ang Abraham's bosom is a prison, but it is a comfortable prison. The other is a prison that is in torment. Kaya binisita ni Jesus nga ito eh. In our other lessons, when he died, he spent the three days and three nights that he was buried. He spent that as a visit to the place, to the uh, Abraham's bosom where he was going to meet uh, Lazarus and also the other people who died in the Old Testament sila Abel, sila Moses, sila Abraham, doon yan sila lahat. Okay, so uh, uh the saints who will be in the glories glories of the new heaven and the new earth. Sa ating pag-aaral ay atin ay atin na uh, discovery din na in the new heaven and the new earth is new heaven and new earth is only one place. Para na combine sila. In other words, you do not have to look for three places there because the new heaven and the new earth is for the saints and God. And then you have the lake of fire. Dalawa na lang yung eternal places na mag-ikot-ikot uh, ano mag -ikot -ikot sa eternity. Hmm? The place where God is and the place where God is absent. Kaya sa Revelation 20.11, ito na yon ang pang-anim. We are almost finished with this great worldwide judgments. And I saw a great white throne. After sa Gog and Magog ito. I saw a great white throne and him that sat on it. From whose face the earth and the heaven fled away. And there was no, there was, and there was found no place for them. Expression ito, at ito yung uh, picture. Hmm? na pag ang lahat ng mga tao ay iharap na sa harap ni Jesus Christ for judgment, ayaw nilang lumapit. Hmm. That is the tendency nga pinakita dyan. Ayaw nila lumapit. Kaya talagang pinilit sila na magpila. Hmm. Ang mga saints naman, on the other side, kasi kailangan din na andyan sila. Traditionally, tinuruan tayo ng ating mga uh mga teachers noon sa seminary at saka sa mga churches natin that hindi na daw mag-appear ang mga saints doon sa great white throne they will appear but they are not going to be judged they are going to be honored hmm. kasi doon i-roll call eh when the roll is called up yonder and that will be the roll call sa great white throne judgment when the roll is called up yonder i'll not be there <laughs> yan ba eh, bakit hindi? Nalagay doon, He is going to gather all people from all tongues and kindreds and people lahat. Ha? Kailan, ma, kailan mo malagay sa isang Supreme Court ha, ng Diyos ang lahat na tao na ever lived kung mayroong na hindi pa nabuhay muli. Kaya the resurrection of the unsaved is as, as much true is it uh, it is as true as the resurrection of the unsaved ang mga Jehovah's witness iba yung kanilang turo ang buhayin lang daw ng Panginoon ay yung 144,000 na Jehovah's witness pagkatapos ang ibang tao sa mundo ay mawawala lang i annihilate because there is no heaven or hell para sa kanila ano lang kingdom lang hmm. Kingdom lang ng Panginoon at they are going to be the people there na there. ilalagay. So that's different from this Great White Throne Judgment. Kaya from whose face ibig sabihin makita natin dito ang fulfillment also ng uh, some uh, one that the wicked, the unrighteous shall not stand in the judgment. Meaning they cannot stand and defend themselves against Jesus Christ when they are going to come, when Christ, they are going to come before Christ. Kaya lahat na mga tao na hindi, they did not take advantage of the forgiveness in Christ by the gospel, they are all going to line up as goats in the great white throne judgment. Ang problema lang natin dito is halos 95% of our commentators are saying that itong event na ito is before that before the millennium. At ako na lungkot niyan dahil before the millennium sa programa ng Panginoon, there is no throwing or casting of anybody to the lake of fire before the millennium ang ipapuntahin lang doon sa schedule ng Panginoon sa Revelation before the millennium are the Antichrist and the false prophet. Wala nang iba doon. So kung ilagay mo itong uh, uh, Great White Throne at saka itong Judgment of the Nations, hindi yan. There is no such thing as the Judgment of the Living Nations. Panaginip lang yan. Panaginip lang yan ng mga interpreters. There is no Judgment of the Living Nations. O, kailan yan? Ang mga buhay lang ng mga nasyons, ang napatay, hindi mo na i-judge. -ano, There is no judgment before the millennium. Before the millennium, ang judgment ay all na may 666 patay. Pagkatapos, ang all na may seal ng Panginoon, patay rin. So, pumapasok yung mga wala marka. They're going to grow up and multiply in the millennium. They have no memory whatsoever of the past world. Kahit yung climate hindi nila malaman yan it's like us today we do not know what the climate was according to science we do not know what the climate was before the before the flood of noah hmm? ang atin lang doon na nakuha ay yung nasabi doon sa Genesis 2 that's all and it's not a complete geological thesis na nilagay doon ng Panginoon okay so ito na yung nangyari And I saw the dead. Si John ito ha. Nang, man, nang, na-set up na ang uh, judgment seat of Christ. At yan ay nabanggit yan doon sa Matthew. When the Son of Man shall come in and, and sit on the throne of His glory, in the end throne of Israel, uh, He will separate the sheep from the goat. Uh, and then begin Reading the book book of life hmm. I saw the dead small and great stand before God and the books were opened May mga books pala doon Okay ano ito mga books They are the books of those who have not been forgiven Kasi pag wala ikaw for, wala ikaw na patawad una mo na kasalanan sa isip salita at gawa ay nalista na ng Holy Spirit against you. At yan ay bubuksan lahat yan at there will be no item that will be removed because forgiveness as far as the east is from the west, buried in the depths of the deepest sea, forgotten. Eh? Wala, ayan ang forgiveness eh. Uh, wala ka. Wala. Wala ka. Walang nabawas dyan. And so imagine all the goats Nilipat ng Panginoon ang kanilang ID from the book of life when they died and put it on their own biography. Diyos ang naglagay nitong, ang, Diyos ang author niya ng books. Hindi yan, ha? books yan. That is the books of their good works that had been considered as bad works. That's the book of their crimes that had also been considered as crimes. Unforgiven na nilagay sa kanila. May, na, may nagtuturo kasi na pag ikaw ay tumanggap sa Panginoon, then nilalagay yung iyong uh, pangalan sa Book of Life. Eh kawawa naman yung sa Old Testament. Hindi nakatanggap yun sa kay Jesus eh. Where are their names? Kaya ito tinawag na Book of, Book of Life kasi as soon as a child is conceived, then he is already a human being. He has a body, soul, and spirit na nanggaling kay Adan by procreation. And therefore, God considers him already as a human being. Kaya hindi dapat patayin yung mga yan by abortion or whatever, murder. Kasi they are already considered as alive. And when a human fetus is alive, his ID is already kept by God. Pagkatapos, if he dies, nakaabot na siya sa uh, age of accountability, then mamatay siya nawala sa kay Kristo, buburahin yon, Kilipat sa sarili mong aklat. Kasi kung burahin yon, who, who are you going to call na i doon sa great white throne? So the Holy Spirit did not miss this. Hmm. Pagbura ng pangalan mo, lipat sa iyong sariling biography. And then, yan ang buksan doon. Kaya, kawawa ka talaga kung buksan yon because siguro baka wala pa nga siguro ilang segundo sabihin mo na siguro na Lord stop it throw me into the lake of fire and I'm sure that these books are going to convince everybody that they should be cast into the lake of fire kasi nakita nila eh, si Jesus Christ is the one judging there Ito mga ito na pupunta doon ay hindi lang yan yung mga tao na na panganak in seven dispensation. All of the unbelievers in all seven dispensation are going to be present there. And so another book was opened. At itong libro na ito is the book of life. If your name is still there in the book of life, then you will not have books against you. Kasi if you are in the book of life, Then all your sins are forgiven and therefore you will not have any list of sins against you kasi pinatawad ka na ng Panginoon That's why talagang kailangan talaga natin ang Panginoon Okay so and the dead were judged tingnan mo ha? the dead were judged out of those things which were written in the books Okay, ano ba yung written in the books doon? Kasi wala sila sa book of life. If you are in the book of life, you will not be judged anymore. Mm. But if you are not in the book of life, you will be judged according to what has been written there. At na-describe pa dito kung saan nang galing itong mga ito. So those who are appearing at the great white throne ay nabanggit dito. Those who died in the sea, those who, die, uh, who died there ay bubuhayin muli. Kasi may mga tao na anong mangyari sa iyo kung kinain ka ng pating? <laughs> hindi problema yan sa Panginoon. Kainin ka ng pating, kaluluwa mo at saka yung Espiritu ay ingatan pa rin niya ng Panginoon. Doon pa rin sa place of torment niya. And you come to resurrect, God is going to give you another resurrected body. Because hindi naman yon ang body nga nakain doon. Hindi naman yan ang papasukan mo eh. God is going to resurrect you. is going to give you an immortal, Body. So, from mortal to immortality, corruptible to incorruptible, terrestrial to celestial, physical to spiritual, yan ang ibibigay sa iyo. And death and hell delivered up the dead which were in them. Ano yung death and hell? Huh? Ang lahat nasa place of torment at ang lahat nasa uh, bottomless pit ng mga demonyo. Ha? Huh? ang death and hell ay kasi ang hell ito it dalo tatlo yung hell eh. ang hell doon sa torment tapos ang isang hell is bottomless pit tapos ang isang hell is the lake of fire tatlo yon and so death and hell is going to deliver up the dead which were in them and they were judged every man according to their works and death and hell were cast into the lake of fire. Okay. Ang lahat na temporary place for the dead before the resurrection. So there will only be one lake of fire and it will absorb the place of torment and also the bottomless pit. I-absorb yan. Kaya ganun din ang gawin ng Panginoon. Ang heaven din, ang paraiso the paradise in the Old Testament, and then the third heaven ay mag-merge na rin para na magiging new heaven and new earth. So, ang laman ng paraiso, nagiging kasama sa third heaven, paradise, and the third heaven under the altar. And then, after the great white throne, ang lahat na saints na resurrected na, including those who are living who have lived in the millennial reign sila po ay dadalhin na rin sa isang lugar so three in one in the new heaven and the new earth three in one in the lake of fire yon ang consistency ng programa ng panginoon so whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Kasi naburay. You were there when you were still alive. But when you died without Christ, burahin yon Burahan kasi ang book of life. Walang, uh, pag sinabi na na-written, na-write niyan dyan when you started living. And then, when you died, it's either they remain there, indelible. Ang dugo lang ni Kristo ang makapermanente ng pangalan mo doon or your ID. Uh, pag wala, Then, mabura yun, Kasi wala dugo ni Kristo. Okay. Uh, we have one more final uh, judgment. And I think we can still finish this. Sandali lang ito eh. And then, uh, but I think we will talk about this tomorrow. Alanganin kasi. Ang seventh ito na final is the melting of the material universe. At may mga chart tayo dito na ginawa para na makita natin kung saan itong judgment na ito. Yung pula na yan na may scroll yan ang book of life <laughs> na namatay ka. Kaya, judgment yun. Ginlagay ko na pula. Hmm. Pito yan. And it is distributed throughout the seven dispensation. Now, to have it closer, ay pwede natin rin makita dito. We'll talk about this tomorrow. Na, ang una dito na party are uh, dispensation one, two, 3 Sa dispensation one, two, and three, dalawa lang ang judgment sa dispensation 4 at saka 5 ay wala. Wala judgment. That is 4,000 years. And that is Israel and the church age. Pagkatapos, ang huli na. From the, from the end of the church age, lima pa ang darating na judgment. Kaya wag natin sabihin na ang Diyos nagbibiro lang magsabi siya nga is going to judge the whole world. Eh, sa mga ayaw ng dispensation, lahat, dalawa lang yan ang ginawa nila. Para bang ginawa nila na baliwala ang kalendaryo ng Panginoon. God is very clear and very organized. Our God is a God of order. He is not a God of, of confusion. And we, you will be confused only if you, if you are not going to fall in line with the program of God as guided by the Holy Spirit. Because God said, without me or Christ, You will not have the Holy Spirit also, and you will not be able to do anything that is of eternal value. Okay, so let us pray. And then, after this, we will sing our closing song. Our Father, we thank Thee because You have again reminded us that You are a God of order. We thank Thee for revealing to Thy authors, human authors inspired by the Holy Spirit, Your program of redemption. together with your program of damnation and final judgment. Kaya salamat sa tulong mo sa amin na sa katagalan ng panahon na amin pinag-aralan ng iyong salita. Ay marami ikaw ng mga bagay na dinagdag sa amin dating nakaalaman at inayos na rin sa mga dating amin akala. Kaya thank you for helping us through. Thank you also for keeping us safe sa aming mga tahanan Atang mga iba sa amin na naapektahan na ng COVID we thank thee for the recovery that you have given to almost all of thy people maybe except for a few you decided that you are going to end their life here on earth so that they can rest and then their works will follow them in the glory at the time of the resurrection so we pray that our lessons are going to make us strong in our In our faith, that the end of those who are in you and in Christ will be glorious, and the end of those who will be without Christ will be torment forever into the lake of fire. In Jesus' name and in the power of the Holy Spirit, we pray. Amen. Let's sing our closing song.